Oh dear, okay. Ito ko po sinet up. Lalapitan po natin ng kaunti. Yan po ang ating Mimo feeder. Yan po ang ating Mimo feeder. Yung box sa baba, yan na yung new wifi na extender ko po. Liligay ko lang po. Po. Yan po yung ating Mimo feeder. Tingnan po natin ang layo niya. Ayan po ang Mimo feeder. So hindi ko pa alam saan yung tower. Titingnan natin. Masisilip natin yung tower dito. So wala po tayong nakikitang tower. Hindi po natin alam saan yung tower. Basta kay dyan siya nakatutok. Yan tower na yan, P2P yan sa kapitbahay. Ito yung sa atin guys. Itong pupunta natin ngayon. Itong itututok ko sa cam. Ayun, ayan, nakita nyo ba? Yan ang sa atin. Simpleng setup lang po, Mimo feeder. Lalapitan natin ng konti. Ngayon, try natin mag-speed test gamit ang B315S936. Dito po nakakonect yung Mimo feeder natin na antena. So, nakita nyo naman po kanina na sobrang layo yung lugar natin. So, marami pang mga puno. So, normal na mahirapan siyang humanap ng signal. Sinet ko po sa band 3 or 1800 MHz ang frequency po ng ating modem. So, ngayon try natin mag speed test gamit ang fast.com. Ayan po. So, ayun, pumalo po siya ng 7 Mbps. So 6.8 Mbps, ulitin po natin. Talagang 1 bar lang po ang nakukuha niyang signal. So ayan po, 1 bar at 6 Mbps. Ulitin natin.
mga lodi. Effective po yung Mimo feeder natin kasi pag hindi ko ginabit yan, malamang walang talagang signal na makuha kahit na 2G or 3G pa. Talagang dead spot yung globe dito sa amin. Gamit ko po pala yung Gomo SIM na merong 30 GB, no expiry. So ayan mga lodi, 5 Mbps. Guys, ito yung piso wifi ko. Ito yung piso wifi ko. So andito yung antena po guys. So yan guys, yan po yung Mimo feeder. Yung box po, katulad ng sinabi ko kanina, yan na po yung new wifi, yung extender ko po. Tinaas ko na po para mas mataas yung range nya, mga idol. Maraming salamat po.